Ayo, ayo. 아이씨, init kayo. 아유, kuya. ate? 아유. 오빠, 엄마, 르마, 놈. 아이씨, init kayo. 왜 이렇게 더워드려? kuya. palit ko ba yun? Palit ko. pautang na lang dahil kuya. Sige na. 저? 율리필드 5만원랑 가쁜 애 똑들이야. tapos anak buka 5만원랑 옥마 자 진짜 그것도 없나 가있고 막 티크멜로 있을 거야? 어? 뭐 어떻게 sama 벽에 하스키 pomeranian tapos tapokoy puder pero wala ako pang patagsudan. problema mo? pautang na. Kapon, sige, pagpalit trip pa. 진짜. sige. Karoon lang. Okay. 그냥 순안 lang. 있으라고, kuya. 있으랑. 진짜. pili ko. 그냥 lamig. 그냥 pandato 그냥 lamig. tapos, 그냥 makahigog mo. 그냥 나는 그건 수단. grabe po doon. wala juga anak. kana. udong. ito kaya. meron ako ma. Omega. uy. naka-video call na 내가. Omega. tinawa mo. Nakakibuga. patay dyan ko ni mama ba? dahil siguro nitong ikaon ko at tong allergy ko sa udong yun ba? allergy na dyan ko. maghalit talaga dito si mama ba? hindi ba ko ito kinapakain ng mga pagkain na ganun. Ang udong? magpa-check up kaya ako. baka kasi feeling ko malala talaga to. ano ko nagdamage talaga siya. tatlo na agad siya. patay. maghalit talaga si mama ba? hindi pa ako ginapakain ng udong. pagkain mo namin yung mahal masyado. pero patay talaga ako nito. paano ko kaya sabihin to kay mama? baka kasi pa-CT scan to ba? Matakot talaga ako kasi nasa ulo. CT scan to. kahirap naman itong sitwasyon ko. yung kaba ko ba? X-ray talaga ako. pero yung CT scan ako, mahal yung CT scan. Patay talaga ako ito kay mama. kasi syempre sa ulo direct to ba? pag magpasok to sa ulo pa ba? Yung inner talaga. baka makastop na ako sa school. Tapos, hindi na ako maka-work. Tapos, baka hindi pa ako maka-anak nito. Grabe. Laki talaga kasalanan ko ba? Hala ka. Nag-apat. Patay. Naku, yung kabak. Patay. Siguro, magtawag na talaga ako kay mama. Hala, kabilis magkalat. Nagkalat na talaga siya. Oh my God. Namatay na daw ko. Basta, muna to. Share, tapos, i-comment. Tapos, i-share jud. Kung di ka gusto, mamatay na gani ko. Nagkakalat na dyan sa akong baati. Nagkakalat na dyan siya. Nagkakalat na ako. Share.